Praise the Lord. Tayo po lahat ay magkaisang dumalangin. Let us pray po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Our hallelujah. Dearest Heavenly Father, in the name of our loving Savior, dearest Jesus Christ, and to the leading prayer of our dearly beloved, Honorable Pastor Will Estrada Almeida, we thank you so much for your goodness, for your kindness, O God, for your loving kindness, O God. We thank you so much for all the things that you have done, for all the things that you are doing, and for all the things that you are going to do, for the great salvation you bestow upon us, even though we are not worthy, but because of your grace and love, we've been blessed and saved, O God. And we ask you, Lord, to please forgive our sins and anoint thy word, O God. Help me to bring forth thy message and bind the power of darkness, remove all hindrance, confusion, doubts, and unbelief, cast out. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y makabalik sa ating mga puhan, mga minamahal. Walang tigit po sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, ang lahat ng kapurihan, pagpasalamat, pagsamba, paglulhatid, pagdadakila, ay tangi lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesu Kristo. Praise the Lord. At tayo po'y nagbibigay ng dobleng paggalang at pagmamahal sa ating pong ginagalang at minamahal na Ebanghelista, Wilde Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At patuloy po nga, inaalala natin ang magintong aral at turo ng ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor, beloved Mamadir, ating beloved ng Responder Assistant Pastor, Lina Ciel Almeida. At gayon din po, mga minamahal, sa kanya pong buting mga anak, mga putmanugang, praise the Lord po, a pleasant afternoon po sa sangbahayan ng ating beloved Honorable Pastor, praise the Lord. Pagpalaan po tayong lahat ng mahal na Panginoon, praise the Lord. Sa inyo ating mga webcast viewers, sa lahat ng ating minamahal na mga kapatiran sa oras na ito, magandang hapon na po sa lahat. Purihin ang mahal na Panginoon. Palapakan po muna po natin ang malakas ang mahal na Panginoon. At isa po ang dagilang pagpapahala na tayo, ako po ay makatayo sa inyong harapan. Amen. Hindi man po karapat-dapat, mga minamahal. Tayo po'y magbukas ng ating banal na kasulatan, mga minamahal, from the book of Acts, chapter 3, verse 19. In the book of Acts, chapter 3, verse 19, repent ye therefore, and be converted, that your sins may be blotted out, when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Magagawa, Kapitulo 3, versikulo 19. Kaya nga magsisi kayo at magbalik loob upang mapawi ang iyong mga kasalanan. Upang kung mag... mula sa harapan ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Banal ang dakilang Diyos po magpala sa kanyang banal na salita. Praise the Lord. Purihin po ang ating mabait na Diyos bago po ko magpatuloy, mga minamahal. Nais ko lamang pong ipaabot ang dakilang pagpapala ng Diyos sa ating pong nakaraang crusade sa dako po ng Cebu. Amen. Sa dako po ng Bantayan Island, Cebu. At meron pong nabautismohan doon na 68 souls. Palapakan po natin ang mahal na Panginoon. Sa dako po ng Camotes Island, mga minamahal, meron pong nabautismohan doon 95 souls. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At doon po sa dako ng Sambuanga, meron po na bautismohan na 126 souls. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sa unang dalangin po ng ating beloved parent, beloved Norbert Pastor, Wilde Estrada Almeida and the beloved children, patuloy po ang pagliligtas ng ating mabait na Diyos. Praise the Lord. Amen. Sabi nga ng banal na kasulatan, the Lord added to His church daily. Amen. Araw-araw nagliligtas ang ating mahal na Panginoon ng mga kaluluwa. Praise the Lord. During the crusades, mga minaing Camotes Island, mga minamahal, one of our visitor, mga minamahal na nag-attend sa ating crusade. During choir singing, siya po ay meron pong karamdaman, marali sinumpong yung kanyang karamdaman. Siya ay binawian ng buhay mismo na sa harap, mga minamahal. Preaching time, wala ng buhay, putlang-putla na. At umiiyak na yung kanyang mga mali sa buhay. Yung kanyang beloved wife at sa kanyang anak, mga minamahal. Talagang wala ng buhay, laglag na yung kamay, mga minamahal. Subalit after ng mass healing, mga minamahal, purihin natin dakilang Diyos, bigla po siyang binuhay muli ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sabi nga ng banal na kasulatan, when the Lord our God, He appoints another 70 disciples and to send them into their cities. And the Lord said unto them, go into your cities and preach the gospel. And saying unto them that the kingdom of God is unto you. Amen. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead. Amen.
And when the 70 disciples returned with great joy in their heart and saying, Lord, even the devils are subject to us through thy name. And the Lord said unto them, rejoice not that devils are subject unto you, but rather rejoice because your names are written in the book of life. Amen. Raise back to life. Kahit yung mga patay pala, kung ipahintulot ng Diyos, gagawa ng imalang mala Panginoon, ipakita niya ang kanyang kapangyarihan. Bakit? Tayo na sa buong katotohanan, totoong iglesia ng Diyos, ang banalagawang ito, sinasamahan tayo ng kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. So mga minamahal, cleanse the lepers, sabi ng mala Panginoon. So, cleansing the lepers, mga minamahal, and the lame were able to walk, mga minamahal. Even the dead raised back to life is common to the Jesus Miracle Crusade International Ministry Circle, proving that the Lord our God is risen. Ever see, amen. Buhay ang Diyos natin pinaglilingkuran, sabi nga ng Biblia, mga minamahal. Ito'y nangyayari because the Bible says, God answer not the sinners. Ever see, amen. But if any man be a worshipper of God and doeth His will, Him He heareth. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay nagikinig sa ating mga dalangin dahil tayo totoong mananamba sa mahal na Panginoon. Totoong tayo'y nasa gawain ng mahal na Panginoon. Itong pinagpala tayo ng Diyos sapagkat meron tayong totoong propeta ng Diyos na nalangin para sa atin. Palapakan natin ating mahal na Panginoon. Ever see, amen? So mga minamahal, praise the Lord, talagang napakabait ng Diyos. Doon po sa dako ng Sambuanga, meron po doon na mga Muslim sila, nagbabautismo. Yung kanilang kasama nakahiga sa folding bed. For a long, long time ago, mga minamahal, ganun-ganun yung kanyang kalagayan. Hindi makatayo, hindi makaupo dahil meron siyang fracture sa kanyang spinal cord. Mga minamahal, after the baptism, mga minamahal, after he received the water baptism, mga minamahal, is able to walk. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Napakalayo ng bautismuhan. Nang siya binautismuhan, dinadala doon, naka-folding bed. Inilubog, mga minamahal, sa bautismuhan. Pagkatapos siyang babautismuhan, ang dakilang imala na ginawa ng mabait na Diyos, siya'y pinalakad. Naglakad, mga minamahal, sa crowd. Tuwang-tuwa ang kanyang mahal, ang kanyang mga loved ones. Amen. Kinabukasan, mga minamahal, hindi siya nakadalo dahil numingin ng pasyensya. Sabi niya, kasi nalaman ng aking mga kamag-anak doon sa pagadian na ako'y pinalakad na ng Diyos, gumaling na ako, pupunta sila lahat dito para dalawin ako. Sabi niya, sorry hindi ako makadalo, susunod dadalo ako. Ngayon patuloy siyang dumadalo sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Ever say, praise the Lord. Sabi po ng Biblia sa ating nabasa, repent and be converted, that your sins may be blotted out, and the time of refreshing shall come from the presence of the Lord. Mga minamahal, throughout this present age, until Christ return, mga minamahal, God will send time of repressing. The outpouring of the Holy Ghost, ever is amen. Mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, to all who repent and converted. Sa lahat ng magsisi at manumbalik, magbalik loob sa Diyos, dadaloy ang araw ng kaginawahan. Dadaloy sa buhay natin ang araw ng kaginawahan. Time of repressing, ever is amen. Sa iyo naman ang kasulat ng mga minamahal, although perilous times shall come and great falling away from faith will occur, but God still promised the times of repressing revival. Ever say amen. Revival to those who remnant. Sabi mo naman ang kasulat ng God still promised time of revival. Nandito tayo sa uling araw. Maraming tumatalikod sa Diyos. Maraming hindi naniniwalang may Diyos. Maraming hindi naniniwalang may Diyos. Ever say amen. Maraming hindi naniniwalang hinaghihimala pang mahal na Panginoon. Subalit dito mga minamahal, sawa-sawa tayo. Ibig sabihin, tayo po ay nakasaksi mga minamahal sa mga gawa ng ating mabait na Diyos. Ever say amen. Sabi po ng banal na kasulatan, God still promised mga minamahal, send revival, the outpouring of the Holy Ghost, miracles, spiritual revival, amen, to those who remnant, to those who faithfully seek the Lord, amen, to those who overcome the world, the nature of sins, and the dominion of Satan. Tayo po mga minamahal ay pinagpala sa iglesia ng ito. Ever say amen. Sabi po ng banal na kasulatan, nandito ang repressing, nandito ang kaginawahan sa paglilingkod sa Diyos. Ever see, amen.
Sabi ng banal na kasulatan, when the true worship will take place or will occur, God has many blessings in store for the true worshipers. Everybody say amen. He promised to send the manifestation of the Holy Spirit. Kapag nandito tayo, nandito ang revival, lahat tayo napupuspos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Answering, itatawag na abundant life. Yung buong sinasabi ng mahal na Panginoon na God has many blessings in store for the true worshipers. He promised to edify the believers. He promised to strengthen them. Amen. To answer our prayers. To pour out His Holy Spirit. Nandito sa atin. Kaya totoong iglesia ito, kahit anong gawin ng mga tao, sabi nang wala tayo sa katotohanan. Hindi, nasa katotohanan tayo. Everybody say amen. Sa dako ng Tacloban, merong isang babae doon. From sa kanya mula na sa Ibata, mga minamahal, siya po ay ibang sekta na siya, hindi naniwalang may himala. Dumating ang araw, mga minamahal, nakapagtapos siya, nakapunta siya sa ibang bansa, hindi sila naniwalang may himala. Nagkaroon siya ng cancer. Yung kanyang cancer, mga minamahal, dinala niya sa Cebu doktor, sa Tsiongwa. Una, na-diagnose ng mga doktor na meron siyang cancer. Stage 1. Paglipat niya ng hospital, naging stage 2 na. Sabi ng doktor, kailangan ko mag-chemo ka for 6 months. Dahil kung hindi ka magpa-chemo, mamamatay ka. Yung kanyang yung kanyang boyfriend, naging asawa niya, nasa ating church na. Sabi niya, huwag kang pupunta ron. Huwag kang magpa-chemo. Sumama ka sa akin, mag-ayuno tayo. For the first time, nakapag-fasting siya ng 3 days. After ng 3 days fasting, ngayon, isang dekada na ang nakalipas, wala ng kanyang cancer. Palatakan natin ang mahal na Panginoon. Amen. So, sa mga minamahal, ito pong sabi ng Biblia. So, revival. We need to be revived. We need a revival. We need to be revived because, una po, because of sin. Ever say amen. God is serious about sin. God is serious about sin, and for the wages of sin is death. Ang bayad ng kasalanan ay kamatayan. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, for the wages of sin is death. And in the book of Isaiah, chapter 59, beginning verse 1 up to 2. Well, kindly po, praise the Lord. From the book of the prophet Isaiah, chapter 59, verses 1 and 2. Behold, the Lord's hand is not shortened that it cannot save, neither his ear heavy that it cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you that he will not hear. Dito po sa aklat ng Isaiah, kapitulo 59, talatay 1 at 2. Narito, ang kamay ng Panginoon ay hindi umiksi, na di makapagliligtas, ni hindi man mahina ang kanyang pakinig, na di makarinig. 2, kundi pinapaghiwalay ng inyong mga kasamaan, kayo at ang inyong Diyos at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagpakubli ng kanyang muka sa inyo, upang siya'y huwag makinig. Ever shout, praise the Lord. So the Bible says, the hands of the Lord is not short that it cannot save. Ever say amen. And his ears are heavy that cannot hear. But your sins shall separate you between you and your God. Ever say amen. So sabi ng Biblia, mga minamahal, sin and wickedness, mga minamahal, in our lives, foot a wall, mga minamahal, between us and God. Because of this barrier, mga minamahal, we can no longer experience the blessing of salvation. Amen. Such as favor and protection. Amen. Thus, our prayer are not answered. Kaya po, ang kasalanan ay seryoso ang Diyos sa kasalanan. Everybody say amen. God is serious about sin. We need to be revived because of sin. We need to revive because of lukewarmness. Because of backsliding. Ever say amen? Backsliding and lukewarmness are result of sin. We need to be revived because God is serious about sin.
your sins shall separate you between you and your God, sabi ng Biblia, that it cannot hear you. My brothers and sisters, during the days, during the angel that sinned, mga minamahal, against God, God sent them to hell and reserved for the judgment. Everybody say amen. And he spared not the old world during the days of Noah. Everybody say amen. Noah found grace in the eyes of the Lord. Si Noah nakasumpo ng biyay at habagsarap ng Diyos because he is righteous. He is just. He did what the Lord commanded to him. He has fellowship with God. Meron siyang relasyon, right relationship with God. And he received favor from the Lord. And you know the result of that favor. Everybody say amen. He escaped from the flood and his family. So we need to find grace in the eyes of the Lord. In our time, we need to find grace in the eyes of the Lord. Not because of the threat of the world wide flood, but the promise of the end of the world. Everybody say amen. God turned into us as the Sodom, the cities of Sodom and Gomorrah, because of their sins. Everybody say amen. Dahil sa kanilang kasalanan, naging abo ang siyudad ng Sodom at Gomorrah. Ang naligtas lamang si Lot at ang kanyang dalawang anak, even his wife, mga minamahal. Mga minamahal, hindi po nakaligtas. Bakit? Because the tragic error of Lot's wife, her affection was on that earthly things. Everybody say amen. Rather unto the heavenly things. Kaya sabi ng mahal na Panginoon, huwag kayong lumingon sa ating paglilingkod. Wala nang lingunan. Everybody say amen. Wala lang panahon pa tayo lumingon, tayo magpalamig-lamig sa paglilingkod sa Diyos. Now is the time to awake out of sleep. Everybody say amen. Ito ang panahon na tayo gumising sa pagkagising. Sleep means backsliding. Lukewarmness. Pag sinabing sleep, mga minamahal, means to say backsliding, lukewarmness, malamig sa paglilingkod sa Diyos. Sabi mo ng banal na kasulatan, God is serious about sin. Ang sabi po ng Biblia, mga minamahal, kindly open your Bible from the book of Isaiah, chapter 57, verse 20 and 21. Kindly po. The book of the prophet Isaiah, chapter 57, verses 20 and 21. But the wicked are like the troubled sea when it cannot rest, whose waters cast up mire and dirt. There is no peace, saith my God, to the wicked. Dito po sa Isaiah 57, versikulo 20 at 21. Ngunit ang masama ay parang maunos na dagat, sapagkat hindi maaaring humusay, at ang kanyang tubig ay umaalibukay ng burak at dumi. Walang kapayapaan, sabi ng aking Diyos, sa mga masama. Everybody shout, praise the Lord. Another thing, there is no peace to the wicked. Everybody say amen. According to the scripture, mga minamahal, there is no peace to the wicked. Their life is like a troubled sea, full of mirth and dirt. Everybody say amen. Everybody say amen. Sabi mo ng banal na kasulatan, mga minamahal, God also structured the human conscience, mga minamahal, that there will be never real peace to those who live wickedly. Everybody say amen. As long as they sin, everybody say amen, their life will be full of mirth and dirt. Like a troubled sea. Yung dagat, mga minamahal, nakita nyo yung dagat kapag merong bagyo. Yung dagat, mumalimbukay. Yung dagat, mga minamahal, makita natin talagang napakagulo. Ganun ang buhay ng taong makasalanan. Everybody say amen. Kaya wala tayong dapat kaingitan sa mga taong hindi naglilingkod sa Diyos. Everybody say amen. Wala kang dapat ikaingit sa mga taong hindi naglilingkod sa Diyos. Dapat silang maingit sa atin sapagkat merong tayong Diyos. Everybody say amen. Amen. Mga minamahal, anong kaingitan mo sa mga taong nasa sanlibutan? Wala kang dapat kaingitan sa kanila. Napakasarap ng buhay natin na naglilingkod tayo sa mahal na Panginoon. Everybody say amen. Sabi namin, there is no peace to them who live wickedly, to those wicked. Sa mga makasalanan, walang kapayapaan doon. Pero sa atin, abundansya tayo sa kapayapaan. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ever say amen. So we need to be revived because there is no peace to the wicked. Amen. Sabi ng Banalaks, their life like a troubled sea, full of mirth and dirt.
puno ng karumihan, puno ng putik ang buhay pag wala ka sa Diyos. Because the condition of man outside of Christ is depraved. Amen. Deprived, wicked, without spiritual and eternal life. Amen. Is all his imagination are evil continually. Masama ang pag-iisip pag wala ka sa Diyos. Never see man. Totoo po yun. Never see man. Dahil wala kang fruit of the Holy Spirit. Kaya sabi naman na there is no peace to the wicked. Ang sabi nga ng Biblia, kindly open your Bible from the book of Galatians chapter 6. Verses 7 up to 8. From the book of the Galatians chapter 6 verses 7 and 8. Be not deceived, God is not mocked, for whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh, and shall of the flesh reap corruption. But he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. Dito po sa aklat ng mga taga Galacia kapitulo 6 ang talata ay 7 at 8. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi nagpapabiro sapagkat ang lahat na hinasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Sapagkat ang naghasik ng sa kanya'y sariling laman ay sa laman mag-aani ng kasiraan. Datapwat, ang naghasik ng sa Espiritu ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. Amen. Everybody shout, praise the Lord. So we need to be revived because, mga mga, God is not mocked. Everybody say amen. God is not mocked. Those who claim born again, Spirit-filled and followers of Christ, while at the same time, they consciously sowing to the natures of sin, sabi po ng Biblia, mga minamahal, they are guilty of mocking and despising God. Everybody say amen. Amen. Sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, they are guilty of mocking and despising God. Yung mga nagsasabi na sila na sa katotohanan, mga born again sila daw, mga minamahal, while at the same time, they consciously sowing to the natures of sin, they are this guilty of mocking and despising God. Sabi po ng banal na kasulatan, God is no respecter of person. Everybody say amen. Amen. Walang exemption, sabi po ng banal na kasulatan. Those persons will reap corruption and death, not eternal life. Everybody say amen. Kaya hindi po natin pwedeng biruin ang Diyos. Everybody say amen. Hindi tayo nagbibiro sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Our salvation not taken for granted. Ever say amen. Because our dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, grabing sakrapisyo, pag-aayuno, tag 40 days, 86 days, everybody say amen. Several times, 40 days, 10 days, how many times? More than 150 times, according to our beloved honorable pastor. Mga minamahal, sa likod nila, sa likod nitong kaligtasan natin natanggap, may mga taong nakaluhod, ever say amen. May mga taong nagtiis, nagtsagang manalangin araw at gabi para sa ating kaligtasan, ever say amen. So, do not take for granted your salvation. You must love the Lord, ever say amen. You must keep His commandments, ever say amen. Ibigin natin ng Diyos, because we need to be revived, because the commandment is, you shall love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your might. Kailangan nating malaging ma-revive sa pagpupuri, paglilingkod sa Diyos, dahil ang utos ng Diyos, ibigin natin ng Diyos ng buong puso, buong lakas, buong kaluluwa. Everybody say, praise the Lord. So God is not mocked. Everybody say, amen. According to the scriptures, behold the goodness and the severity of God. The goodness, severity to those who fell. But goodness, if you remain, is goodness. Ever say amen. Amen. Beloved Apostle Paul gave a great warning to all Christian churches. The tinatawag na the possible excess of God will cut off every individual or any individual or group of churches if they will not continue to the New Testament. Tinatawag na mga minamahal na righteousness. Everybody say amen. Kaya hindi natin pwedeng pabayaan ang paglilingkod na ito. We need to be revived. Kinakailangan tayong maging malabanginit sa paglilingkod sa Diyos.
Sabi ng banal na kasulatan, behold the goodness and the severity of God. Maminamahal. If God spare not the Israelites, He will not spare you. Ever see, ma'am? Hindi ka rin paginayangan ng Diyos kapag hindi ka nagsumagsumikap sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ever see, ma'am? Amen? Sabi ng banal na kasulatan, during Moses, God sent Moses to deliver the Israelites in the cruel bondage in Egypt. Maminamahal. And the Lord said unto him, go and tell to Pharaoh, let my people go and serve me in the wilderness. We need to be revived because of compromising. Merong kompromiso kasi. Everybody say amen. One, tinatawag mo, minamahal, na there are many illustrations of compromise today, mga minamahal. Una, yung tinatawag na evangelical compromise with modernist. Amen? Kasi moderno na ngayon. So, pwede na yung gusto nilang gawin. Tinatawag na Christian compromise with sins and church compromise with the word. During the days of Israelites, ganun din, may kompromiso. Unang kompromiso ang gi-offer ni King Pero, sabi niya, the first compromise offered by King Pero is, una, sacrifice in the land. Another thing, ikalpangalawa, sabi niya, sacrifice but not go very far. Pwede kayo maglingkod sa Diyos, huwag lang kayo lumayo ng malayo, dinon sa may boundary. Pwede na doon. Sa ating mga Kristiyano, meron tinatawag na borderline Christian minsan. Ever see, man? Mahilig tayong dumikit sa kasalanan minsan. Amen. Alam natin, mahirap maging borderline Christian kapag tayo nasa tabi ng kasalanan. Sabi nga ng Biblia, abstain all appearance of evil. Lumayo ka sa lahat ng uri ng kasamaan. Ever see, man? Pag borderline Christian ka, madali kang mahila. Ganon yung offer ni King Pero na kompromiso. Go not very far. Huwag kayong lumayo. Another thing, sabi niya, mga minamahal, sacrifice, only men go. Yung mga lalaki lang. Huwag niyo isama yung mga anak niyo. Huwag niyo isama yung asawa niyo. Sa paglilingkod sa Diyos, hindi po pwede yun. Lahat tayo po'y maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palapakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Another thing na kompromiso. Sabi niya, okay, you may go, but do not bring your cattle. Ibig sabihin, iwanan yung mga hayupan. Hindi rin pwede yun na tayo lang magsimba yung offering natin na sa bahay. Ever say amen? Ever say amen? Hindi pwede yun. Dali natin yung ating tithes and offering para ialay natin sa mahal na Panginoon. Palapakan natin ng malakas ang mahal na Panginoon. So mga kompromiso ito. Sa paglilingkod natin sa mahal na Panginoon, Christians compromise, maminahal, to sin. Church compromise to the word. Maminahal, huwag natin ibigin ang sanlibutan. Tayo po special na pinili ng mahal na Panginoon. You are peculiar people to God. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. You are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation. Banal tayo, mga minamahal. So we need to be revived because holiness. Ever see, man? Hebrew chapter 12, verse 14. The book of Hebrews chapter 12, verse 14. Follow peace with all men and holiness without which no man shall see the Lord. Dito po sa Hebrew kapitulo 12, versikulo 14. Sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao. At ang papakabanal na kung wala ito, ay sino man ay di makakakita sa Panginoon. Oh, everybody shout, praise the Lord. Holiness means, mamina, ibig sabihin ng holiness is being separated from sin and being set for God. Everybody say amen. To be like Him. Amen. Mamina, mahal, to being, tinatawag ng mamina, mahal, close to God. And to seek His presence, righteousness, and fellowship with all, to God, with all their heart and soul. Ever say amen? Yun ang holiness. Ito ang sinasabi ng holiness sa Biblia. Being separated, mga minamahal. Being separated, mga minamahal, sa kasalanan. Ever say amen? And being set for God. Tayo po'y para sa Diyos na. Yun ang holiness. Being close to God. Being like Him. Amen. Kailangan maging kagaya, kahit dito pinagpala na tayo. Maraming churches ngayon, hindi nagtuturo ng holiness. Pero dito, pinapractice natin, tinuturo natin, maging sa bahay,
Sabi nga natin, beloved minister, Kuya John, makikita mong ikaw yan kung nasa bahay ka na, kung wala ka dito, sambahan. Palapakan mo natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Makikilala mong ikaw na yan kung nawala ka sa sambahan. Kung ikaw ay nagpa-practice ba ng katuwiran, ng righteousness, close to God, being like Him. Amen. Amen. Being separate from sin and being set apart for God. Yan ang tinatawag na ikaw yon. Kaya mga minamahal, hindi natin pwedeng gawang biro ang paglilingkod na ito. Purihin natin ating mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Amen. So yun ang holiness. We need to be revived because God commanded us to be holy because He is holy. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, tayo magpakabanal sapagkat ang Diyos ay banal. Be holy in all manner of conversation sa lahat ng gawin ng ating pamumuhay. Nandito tayo sa sambahan, wala tayong sambahan, nasa bahay tayo, nasa trabaho tayo, kung saan man tayo, makikita sa atin ang kabanalan, palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Yun po ang tama. Amen. Diyan natin makikilala na ikay yun. Totoo ba ka o plastic lang? Ay wala pa kunti pa natatamaan. Everybody say praise the Lord. Palapakan muna po natin ang malakas ating mahal na Panginoon. Another thing, we need to be revived because the wiles of the devil. From the book of Ephesians chapter 6, verses 10 up to 11. From the book of the Ephesians chapter 6, verses 10 and 11. Finally, my brethren, be strong in the Lord and the power of His might. Put on the armor of God that ye, the full armor of God that ye may be able to stand against the wiles of the devils. Amen. Dito po sa mga taga Epeso kapitulo 6 ang talata ay Jesus on saying, sa katapus-tapusan magpakalakas kayo sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang kalakasan. Magbihis kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y magsitibay laban sa mga lalang ng Diablo. Every shout, praise the Lord. We need to be revived because the wiles of the devil. Every say amen. According to the scriptures, Satan is a masterful strategist to look or to see your downfall by his various schemes or the wiles of the devil. Meron tayong kaaway. Ever say amen. Some of the wiles of the devil are tinatawag mga minamahal, perpetuation in the church. Division ba? Perpetuate division in the church. Ang kaaway, may gusto mag-away-away. Amen. Amen. Gusto niya na mag-away-away ang mga Kristiyano. Pero mga minamahal, we need to be revived because the wiles of the devil. Una, perpetuate division in the church. Unbelief to the promises of God, discouragement, fear, amen, temptation to sin, indulging our nature's sinful nature. Yun po ang gawa ng kaaway. Kaya maging maingat ang bawat isa sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Amen. And getting our eyes off to Jesus. Gusto ng kaaway, huwag natin i-focus yung ating attention, ang ating mata sa mahal na Panginoon. Kaya pag ikay palamig-lamig, hindi ka revive, kung saan saan napupunta yung tingin mo. Everybody say amen. Amen. Kahit na may asawa na, naghahanap pa ng iba. Amen po ba? Yun po ay mali. Everybody say praise the Lord. So mga minamahal, we need to be revived, mga minamahal, para yung ating focus, sabi ng mahal na Panginoon, sabi nga namin, set your affection on the things on above. Everybody say amen. Isipin mo, meron kang langit, meron kang mansyon doon sa langit. Yun ang isipin mo. Amen? Kahit yung mansyon mo sa langit, kahit sinong billionaire, trillionaire dito sa lupang ito, hindi kayang bilhin yung mansyon mo sa langit. Amen? Amen? Nakapunta ko ng Qatar, nakapunta ko ng Dubai, nakita ko yung mga mansyon ng mga hari doon sa Middle East, ang gagara. Hikta-hiktarya ang ilang kanyang mga mansyon nila. Pero kapag nabasa natin yung banal na kasulatan, wala pala yun pala sa ating mansyon sa langit. Ever see, man? Kaya lagi kang ma-revive, madasig ba? Ever see, praise the Lord. Kailangan kang ma-revive, mga minamahal. Bakit? Eh, yung mansyon mo sa langit, hindi kayang bilhin kahit sinong billionaire dito. All things in this world are
vulnerable, subject to destroy. Amen. Kaya sabi ng malamit, do not lay up your treasures in heaven. Doon walang kawatan. Walang magnanakaw sa langit. Ever say amen. Hindi nasisira yung mansion mo sa langit. Ever say amen. Kaya mga pag maisip ko yung mansion ko sa langit, oh, praise the Lord. Ever say amen. So nga sabi ng Biblia, mga minamahal, meron tayong mansion sa langit. Sabi ng malapit noon, let not your heart be troubled. Huwag kayong magulubihanan. Huwag kayong magulubihanan pag wala kayong masaing. Huwag kayong magulubihanan kung wala kayong matirhan. Ever say amen. I go and I prepare a place for you. Then I will return, sabi ng mahal na Panginoon, and receive you unto myself, that where I am, you may be there also. Kasama pa natin ang mahal na Panginoon sa langit, purihin natin, mahal na Panginoon, ever say amen. Kaya mga minamahal, we need to be revived because the wiles of the devil. Maraming patibong ang kaaway. Maraming gawa ang kaaway. So madiscern mo yon kung ikaw ay revived sa paglilingkod sa Diyos. Pumapasok pa lang si Taning, mablock mo na siya. Ever say amen. Pero kung palamig-lamig ka, labas-pasok si Taning, hindi mo siya mabantayan. Kaya we need to revive because the wiles of the devil. Another thing, we need to revive because the battle is terrific. Ever say praise the Lord. From the book of 1 Peter, chapter 4, verse 4, 17 to 18. Kindly po. First book of Peter, chapter 4, verses 17 and 18. 4, the time is come that judgment must begin at the house of God. And if it first begin at us, what shall the end be of them that obey not the gospel of God? And if the righteous scarcely be saved, where shall the ungodly and the sinner appear? Dito po sa unang Pedro, kapitulo 4, versikulo 17 hanggang 18. Sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos, at kung mauna sa atin, ano kaya ang wakas na mga hindi nagsistalima sa Ebanghelyo ng Diyos? At kung ang matuwid ay bahagya ng makaliligtas, ang masama at ang makasalanan ay saan kaya magsisiharap? Amen. Ever shout, praise the Lord. Ano po ang sabi? We need to be revived because the battle is terrific. Mabigat ang laban. Everybody amen. Sabi nga ni Pablo, I fought with a good fight. Ako'y nagipagbaka ng mabuting pagigbaka. So we need to be revived, mga minamahal, because the battle is terrific. The judgment must begin at the house of God. Sa atin magsisimula yung judgment. And if the first begin at us, mga minamahal, sabi ng Biblia, what shall the end of them that obey not the gospel of Christ? To those who live wickedly, to those who live in sin, ever say amen. And if the righteous scarcely be saved, where the ungodly and the sinner appear. Mga minamahal, saan pupulutin yung mga hindi naglilingkod sa Diyos? Kaya huwag tayong maingit sa mga taong hindi naglilingkod sa Diyos. Tayo po'y magpasalamat, tinawag, pinili tayo ng mahal na Panginoon. Pinagpala na tayo ng mabait na Diyos, ever say amen. Mga minamahal, anong may gaganti natin sa Diyos? Sabi nga ni King David, what shall I render unto the Lord for all His benefits towards me? What shall I render? Sabi ni King David, sabi niya mga minamahal, yung tinatawag mga minamahal na gratitude, amen, flows from the heart to those who experience salvation. Ever say amen? Amen. Tayo pinatawad, pinagaling, pinagpala ng Diyos. Ano mabay gaganti natin sa mahal na Panginoon? Sabi ni King David, this will I do. I will love the Lord. Amen. I will walk before the Lord and to live righteous in his sight and to resume or to resolve to do His commandment. Ito po ang magagawa natin, mga kapatid. Paglingkuran natin ang mahal na Panginoon. Amen. Wala tayong may ganti, may bayad sa mahal na Panginoon. Napakabait ng Diyos. Ay, yung aking brother, dalawang brother ko, between life and death. 5 years ago, yung brother ko meron siyang cancer sa liver. Nandun ako sa Cebu, umuwi ako. Pagdating ko sa Starlac, sabi ng doktor, kailangan 170,000 for operation alone. Then, walang chance mabuhay dahil
Wala nang pag-asa. Pero after, nag-send po ako ng message sa mga beloved children. Then, nag-reply po sila, sabi, yes, kuya, to the leading prayer of our beloved pastor, the life of your brother will be extended. Ever see, man? Pagpatong ko ng kamay sa aking brother, walang pag-asang mabuhay, kinabukasan, normal, wala nang operasyon. Palapakan natin ang mahal na Panginoon. O just imagine, cancer sa liver, paano mo gagamutin yun? Malfunction of the liver. Yung kanyang ihi parang kape. Hindi na makatake ng kahit isang kutsarang tubig. Lumobo yung katawan. Mami na mahal, walang pag-asa. Pero walang imposible sa Diyos. Pagkatapos yung panalangin, pagkabukasan, sabi ng doktor, hindi matuloy yung operasyon. Could just imagine, dalawang beses pina-CT scan para masiguro ng doktor. Dahil merong nilagay ang doktor doon sa kanyang liver. Pero ang sabi ko, matunaw ka sa pangalan ni Jesus. Pagkabukasan, lumabas yung mga resulta. Unang resulta, sabi ng doktor, saan ka nagpa-CT scan? Sabi niya, doon. Doon ka magpa-CT scan, yung mamahaling hospital. Nagpa-CT scan uli. Paglamas, parehas. Sabi ng doktor, himala. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yung nilagay ng doktor na wala. Sabi ko, matunaw ka sa pangalan ni Jesus. Sabi ng doktor, nasaan yung nilagay ko dyan? Ba't nawala? Mismo siya, hindi may paliwanag. Ba't nawala? Dahil walang imposible sa ating dakilang Diyos. Ever say, praise the Lord. Meron pang isa, yung last year, ganun din, mas malala. Nandun ako Cebu, pandemic. Walang barko, walang aeroplano. Tumawag yung aking sister, umiyak. Sabi na, si yung bunso namin, na-admit at serious, sabi ng doktor, the doctor uttered 10% chance to live yung brother ko. 10% na lang chance ang mabuhay. Mami na mahal, gano'ng kaseryoso? 10%! Talagang umiyak yung mga aking mga sister. Sabi ko, huwag kayong umiyak. Amen. Para lumakas ang loob. Sabi ko, huwag kayong umiyak. Walang imposible sa Diyos. True phone, umaga, tanghali, gabi, lagi kong tinatawagan ni Lele Hans, 2 litrong nana sa kanyang, meron tinatawag na bukol ba? Merong capsule, meron parang tawag dyan, mga kapatid. Malaking bukol na sa kanyang liver. Meron 2 litrong nana. Mami na mahal, paano mabuhay yun, taong ganyan? Sumuksok sa kanyang baga, yung kanyang kabilang baga natuyo, hindi na makahinga. Pero walang imposible sa Diyos. Lumabas yung 2 litrong nana, ngayon buhay na buhay. Palapakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Paano tayo hindi maglilingkod sa Diyos? Ever see, man? Sabi, what shall we render unto the Lord for all His benefits, mami na mahal? Anong may gaganti natin sa mahal na Panginoon? Ang may ganti natin, maglingkod tayo sa mabait na Diyos. Ang mahal na Panginoon, napakabait sa atin. Napakabait ng Diyos. Pinagpala tayong lahat ng ating mahal na Panginoon. Salamat! Sa ating dakilang Diyos, binigyan tayo ng totoong pastor ng alaga ng ating kaluluwa. Palapakan natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Binago ang ating buhay. Natamasa natin ang pagpapala ng mabait na Diyos sa iglesyang ito. Mga kapatiran, pinagpapala silang pinagyaman ng ating mahal na Panginoon. Sa Cebu, meron doon sa Bohol, 7 years, nandoon sa ilalim ng kanilang bahay, yung kanyang buhok, ilang kilo na raw. Dahil hindi naligo, yung kanyang kuko, ang haba ng kuko. 4 times nag-attempt ng suicide. Dahil gusto niya mamatay sa kanyang sakit. Wala na yung kanilang mga kalabaw, yung kanilang mga lupa. Pero nakapakinig lang sa program sa radio. Ipatong ang kamay sa radio receiver. Sumunod, mga minamahal, biglang lumakas siya. Binautismuhan siya dahil sobrang payat. Nilagay doon sa asako, merong kawayan. Nilagyan ng kawayan sa asako, binitbit doon, dinagay sa sapa. Kasama yung sako at sa kawayan, binubog sa tubig. Pero ang himala ng Diyos, paggahon sa tubig, naglakad ngayon, hanggang ngayon, buhay. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo ang Diyos. Palapakan natin ang mahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo. Mga minamahal, tayo po'y magpuri sa mahal na Panginoon. Dios tunay at dakila, ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay sa
aking puso, sa aking buhay, papuri pa sila. Panginoon,
ng aming namahal habang nararamdaman natin ang presensya ng Diyos. Pagtaas ko na yung dalawang kabay, isisigaw mo talaga, napakabuti ng Diyos. Tunay ang ating pinaglilingkuran, Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Tapat siya sa lahat ng bagay. Narito tayo sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At naglagay siya ng tunay na pastor na totoong nangangalaga sa atin sa magitan ng kanyang panalangin. Tayo'y lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos na buhay. Kaya nga, mami naman, wala nang panahon para manlamig o tumalikot. Ito yung panahon ang nais ng Diyos manumbalik ang bawat isa. Kung ikaw'y nalalamig, panahon na upang magpakainin. Ito yung panahon kung napakabuti ng Diyos, ipakita naman natin na tayo'y mabuting anak dahil magmamana tayo ng buhay na walang hanggan. Salamat po, mahal na Panginoon. Walang hanggan ang aming pinaabot sa iyo. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Sa ating minamahal na mga bisita, mga paguha, patuloy tayo magpuri sa ating minamahal na mga kapatiran. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti mo, Diyos. Pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung pinakamalakas na palakpak sa ating dakilang Diyos, at lahat ng sumigaw ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa ating minamahal na mga bisita, mga baguhan, ating live webcast viewer. Ngayon yung mararanasan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil siya mismo ang tumawag sa inyo dito sa tunay na gawain. Nasaksihan niyo po, narinig niyo ang mga buhay na patotoo na ito po'y mga dakilang himala na kasulat sa banal na kasulatan, naging makatotohanan dito sa banal na gawain. At yan po ay magaganap din po sa inyo kung iyong tanggapin siya bilang sariling tagapagligtas, Diyos at hari ng iyong buhay, maglingkod kayo sa napakabuting Diyos. Tinitiyak natin, pagpapalain kayong lubos ng ating dakilang Diyos. Meron pong apat na reglamento ng kaligtasan, yung requirements po. Una po ay ang pananampalataya.
Kailangan mong sumampalataya sa nag-iisang Diyos na nahayag sa laman, namatay sa krus ng Kalbaryo para sa mga taong makasalanan, na buhay na maguli at pinatunayan niya na siya ang nag-iisang Diyos, wala nang iba, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang pangalawa po, yung pagsisisi sa kasalanan. Hindi mo nababalikan ang dati mong makasalanang buhay. Pag ikaw ay tapat, patatawarin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi kanya pababayaan, sasamahan kanya at gagabayan kanya upang maging banal hanggang sa kanyang pagbabalik. Ang pangatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kailangan mong ilubog sa tubig through immersion po. Baptism in the name of our dear Jesus. Ang layunin niyan upang mapatawad na ng lubos ang iyong kasalanan. Paglubog mo sa tubig, pag-ahon mo, pinatawad ka na ng ating dakilang Diyos. Hindi niya titingnan kung gaano kalaki dahil mas malaki ang kanyang pagpapatawad kung ikaw ay magpapakumbaba. Ang pang-apat, yung bautismo ng banal na Espiritu. Siya mismo, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang magbabautismo sa kanya, sa iyo ng kanyang banal na Espiritu. Kaya nakita niyo po yung mga nanginginig, yung mga lumuluha, talaga pong nagsasalita ng mga iba't ibang wika. Yan po'y tanda na sumasayo ang banal na Espiritu. Pag sumayo naman ang banal na Espiritu, ito naman ang kapangyarihan. Ito na yung panahon si Satanas ay hindi na magtatagumpay. Ikaw ay magiging alipin ng Diyos at si Satanas, talunan na siya. Ikaw ay magtatagumpay hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa mga oras na ito, itaas niyo po ang inyong dalawang kamay bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pwede kayong yumuko at pumikit. Sumunod kayo sa panalangin ito at tanggapin niyo ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa matamis at makapangyarihang pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, narito po ako, buong puso, nagpapakumbaba. Humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan. Lubos mo po akong patawarin at linisin ng iyong banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at sarili kong tagapagligtas, hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay. Gawin mo akong tunay na Kristiyano. Turuan akong magpakumbaba upang masunod ko ang iyong banal na kalooban. Sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kami po ang manalangin sa inyo habang nakataas pa po ang mga kamay. Makipag-ugnayan po. Mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pangunang dalangin ng aming minamahal at kagalang-galang na Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeda, yung end time prophet. Mahala Panginoon, maraming salamat sa patuloy na pagliligtas mo na maraming kaluluwa. Narito po sila, dalangin po namin ng ilang Ama, patawarin mo po sila. Isulat mo ang kanilang mga pangalan dyan sa aklat ng buhay. Linisin mo sila ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Mahala Panginoon, dalangin po namin ng ilang Ama, iligtas mo. Maging ang kanilang mga mahal sa buhay sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Dalawa na po yun na isagawa. Pananampalataya. Nagkaroon na kayo ng pananampalataya. Sumampalataya kayo sa ating nag-iisang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nakapagsisi na kayo sa kasalanan. Pangako po, huwag nang babalikan ang kasalanan. At huwag po kayong lumisan. Isasagawa po ikatlong reglamento ng kaligtasan, yung bautismo sa tubig, upang lubos na mapatawad po kayo. Kaya nakahanda po kayong paglingkuran ng ating beloved church workers upang gabayan sa bautismo sa tubig. Siguraduhin niyo pong huwag kayong umalis na hindi na bautisman. Para makasiguro sa buhay na walang hanggan. At yung pang-apat, magpatuloy lang po kayo
sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos at patuloy naman po ihayag nyo, i-share nyo ang kabutihan ng Diyos. At patuloy pag lumago ang iyong pananampalataya, yung langit napakalapit para sa iyo. Pagagalingin ka ng ating mahal na Panginoon, magbabago ang iyong buhay, idadagdag na lang ang mga pangangailangan mo. Pero ang pinakamahalaga, sisiguraduhin mo mula ngayon, panghawakan mo at pag-ingatan ang kaligtasan tungo sa buhay na wala hanggan. Amen and amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo. God bless you all. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga pangangailangan. Prayer for the sick, ating ibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, beloved Brother Rob Blanco. Amen. Praise the Lord. God bless you, my beloved preacher, Brother Joey. Magkaisa po tayo ng malangin, mami na mahal. Ano man ang prayer request, tutugunin niya ng ating mahal na Panginoon sa mga kaparaanan. Sumampalataya po tayo sa ating mahal na Panginoon. Magsisipo muna tayo, mami na mahal. Mapagpala po namin Diyos na magparehan sa lahat pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin namin kagalang-galang na mahal pastor evangelist, World Rest, Ronald Meda, your end time prophet, narito kami mahal na Panginoon sa lahat ng ayong pangailangan. Kung ano mahal na pagkukulan, may pagkakasalan namin sa ipatawarin mo kami, labas mo kami, nagpapakumbat, nagsisisi. Mahal po, tulungan mo kami, masunod po namin lahat mong kautusan, mahal na Panginoon, at maging handa sa takilang anay pagbabalik. At gamitin mo rin po kami para sa labas po namin, sa kalang kaligtasan, mga tao nasa lusak pa ng kasalanan, gawin mong ilaw at asin sa libutan ito, mahal na Panginoon. Lubos sa aming pasasalamat, tao sa puso at walang hanggang pasasalamat, mahal na Panginoon. Iniligtas mo kami sa magitan ng tunay na ebanghelyo, yung kaligtas, daladala ng iyong propeta, mahal na Panginoon. Amin naman ginigam, mahal na pastor, kabalik at beloved mama, di beloved children, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Wala naman kami mahiling pa sa iyo, mahal na Panginoon. Lahat ay pinagkaloob mo na sa amin. Ang patuloy ng kalakasan, mahabang buhay na amin na mahal ginagama, mahal pastor, beloved children, mahal na Panginoon, ay lubos po namin pinasalamatan sa iyo. Ito po ang daan upang patuloy na may pangalan ng isang ebanghelyo sa buong kinapal bago magbabalik at maligtas ang lahat ng mga inirang mo, mahal na Panginoon. Hallelujah, sama sa kami sa iyong kaharian sa buhay na wala hanggan. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Mami na mahal, ilihans po natin ating mga sarili, isang kamay sa ating ulo, kabila sa parte ng katawan, may karamdaman. Isip po natin ating beloved and world pastor, evangelist, world day, Brother Meda, naglihans po sa ating mga labwa, sa lahat mga patiran, mami na mahal, at ikas out po natin lahat na masamang spirit ng karamdaman, problema, o bisyo man yan, banggitin niyo po, mami na mahal, demonyo ng cancer, leukemia, asthma, diabetes, COVID-19, leprosy, AIDS, drug addiction, unbelief and doubt, lust, covetousness, materialism, kasaw in Jesus' name. Panlalamig, panlupay, lust of the eyes, lust of the flesh, pride of life, kasaw in Jesus' name. Be healed, be blessed. Problems are stopped right now in Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Salamat po, Diyos. Hallelujah sa katugunan mo po sa lahat ng ay mga dalangin at patuloy na pinagtatagumpay mo kami araw-araw, mahal na Panginoon. Kailang kapangyarihan nasa amin. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Ating babanggitin ang napakamakapangyarihang salita. Very powerful words. Hallelujah. Praise the Lord. Tatlong beses, mami na mahal. Sabay lukso. Sabay-sabay po tayo. Praise the Lord. Thank you so much. And we love you so much, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Purihin ka, mahal na Panginoon. God bless you so much, Lord. Praise the Lord.